Hi everyone, welcome back po sa aking YouTube channel. So in this video guys, pakita ko sa inyo yung isang customer namin na taga Villasis po siya. Yan. Sa likod ko nakikita nyo po, ito po yung kanilang dating pedigree na ngayon po ay na-convert na po nila sa concrete pan. Bali po may nabili na po silang 2,000 fingerlings pero hindi po sa atin sila nakabili. So nakabili po sila online pero may ilang mga bagay na hindi po nila alam gawin para pangalagaan yung kanilang hito o yung fingerlings. So may nabili po sila mga nasa hanggang 3 inches. Ang nangyari kasi dito, nung una hindi po nila alam ang gagawin nila, nakita po nila yung channel natin, nakita na rin nila yung contact number, so kinontak po nila. So bali ang nakontak nila si Froy, yan sa Froy TV, doon po nakadisplay yung number kasi ang Froy TV at Remel TV ay isang channel lang din po na laging magkasama para gawin po itong vlog. So doon sa kabila, makikita nyo po doon, yun may mga tauhan na po silang gumagawa pa ng panibagong concrete pan. So bali may bagong order po sila na ang order nila is 20,000 fingerlings. So sa amin na po sila kukuha. And yun, itinuro namin sa kanila na ang gawin nila is 5x5 na po siya para at least kasya po doon yung 20,000 fingerlings. So yun po ipapakita ko sa inyo ngayon. Yung may-ari po dito si Sir Jonathan Masalo. So nakikita nyo sa likod ko, under construction pa po yung kanilang concrete pan. Bali hindi na po sila nag-attend ng seminar. So nangyari dahil malapit lang din sila sa amin, minomonitor na po namin sila. And yun, mano-mano namin itinuturo sa kanila ng isa-isa, actual. Yung mga dapat po nilang malaman dito sa pagninegosyo ng hito. Bali yun nga rin po, itong kanilang ginagawang concrete pan ay nasa likod lang po ng kanilang bahay. So yan po yung bahay nila and ito na po yung ginagawa nilang concrete pan. Ito lamang po sa likod ng bahay po nila. So sa mga gusto dyan na mag-alaga ng hito, kahit nasa likod bahay nyo lang, pwede na po kayong makapagsimula ng negosyong hito. Yan po. So bali si Sir Jonathan, nakapag-down na po sila ng para sa fingerlings po nila na kukunin. So dito, kaya binabantay na namin sila dahil yun nga po, ito na sila sa customer natin. Ulit ko lang po na lagi rin po namin sinasabi sa mga magsisimula pa lang dito sa pag-aalaga ng hito. So, sinasuggest po namin na lagi pong dalawang butas yung inyong gagawin. So yun yung unang butas and then dito po yung pangalawa. So konting pasilip na rin po, ayan. So binubuhusan po nila yan para po mas matibay yung yung magiging haligi. So yung haligi natin dito is 3. 1, 2, 3. Ito po yung setup nila na matibay or pang matagalan na pong concrete pan. Nung una pala ay dahil hindi alam ni Kuya Jonathan kung anong gagawin niya sa mga nabili niyang fingerlings, kinontak niya po ang Froy TV. So after niyang makontak po yung Froy TV, pinunta namin po sila agad. Inulit po namin yung mga gusto pong bumili po ng fingerlings ay pwede rin po kayong bumili sa amin ng fingerlings. And yun, kung within Pangasinan po pwedeng i-deliver, depende po sa dami ng order. And doon sa mga gusto namang matuto, ay pwede po kayong magpa-webinar sa amin, yun po, para ituro namin sa inyo kung paano po yung step by step, paano magsimula hanggang sa paano alagaan yung ating mga fingerlings. So sa mga gusto magpa-webinar, on my description below, andyan po yung aming contact number para po may schedule po natin kailan nyo po gusto magpa-webinar. Yun lang po, and kung bago lang po kayo sa channel na to, don't forget to click subscribe button and bell icon para lagi po kayong updated sa mga susunod pa naming upload videos. Like this,